Yo, what's up mga kapobre? Magandang umaga. So ngayon mga kapobre ay maginaw na umaga. Kasi ang hangin dito ay malakas. Malapit na yata ang pinakakahihintay sa lahat na Pasko. Basta magpasko mga kapobre ay matugnaw at maginaw. So kape tayo mga kapobre, katapos to mag-igib tayo ng tubig. Kape tayo kasi matugnaw at maginaw. Tugnaw. Muna siya karang gikag September padong December muna iting ting daghan sa ating padaghan sa anak matugnaw kanawa akong asawa o buntis na po September eta no basta matugnaw kan mao nga. Ang hangin eh. Tignan nyo mga kapobre, ang lakas ng hangin. Ang aking bubong na trapal ay tignan nyo sa hangin oh. Kita nyo tignan nyo lang ha, kasi mga magkape-kape pa ko dito oh. Ka to. Terus, lakas talaga mga kapobre. Wala diri akong dawan na sawa ba? Sawa na ko. Na dito naglagala sa kanyang mama. Dawan na. Malaglisod ta basta natay dawan na. Dawan na bugas. Dawan na kahoy. Dawan na kwarta. Dawan na tubig. Basta kay dawan na. Mo na diya basta nalatay dawan na. Bahalag wa na bugas, na tubig, wa kahoy, kwarta. Paita. Pero ang kamot ng yapon ta. Magsikap-sikap tayo ng kunti. Ay hindi kunti, ng malaki. Ano mo tawag na basta kay pagsikap ng malaki. Akala ko ngayon mga kapobre ang booster ay kuan, yung booster shot ba sa COVID ay matuloy mga 6 months. So magkaos ako mga kapobre. So mga shout out mga kapobre, shout out sa aking mga kaibigan, mga kamag-anak, mga kapatid, mga basta lahat-lahat. Kumusta na kayo? Kahit hindi kayo manonood sa aking mga vlog kasi pobre itong mga vlog na to, baka mayaman kayo dyan na sinsya na. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagsikap at pag-alaga ng ating pamilya. So maginaw para laging maginaw dito sa amin mga kapobre oh. Pasensya na kayo sa aking Tagalog hindi ako marunong mag Tagalog kasi sa kawan marunong ako mag Tagalog pero konti
tagal ako sa Manila, 3 taon walang kain-kain. Pastilan. Pero maraming matuto sa aking pagtagalog, matuto rin kayo magbisaya. Kasi ang aking pagtatagalog ay may halong Bisaya, diba? Binisaya pa, tinagalog pa. Pastilan, Ginoo. Kapitan. Sige nang tagyaw-yawan nino. Sa magkaos ako kadyot. Balik ka taon niya. Kaos ako ha. Asan pa ang galon ba? Iwa akong galon. Oh, daram dere. Ako ram yung lingkuran din. So, kita taon niya. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? So, natapos na rin ako mag-igib ng kaos sa tubig. So, balik kape naman tayo. May nasira dito mga kapobre ang aking tali sa kuan. Aming bumbong na kuan. Luna o trapal. Isi siya sa hangin, no? Ito. Nawasak. Ano mangyari? Nangyari na. Tukso ng sandali. Palitan natin para hirap nang maghirapan sa kalisod. Hirapan tayo sa kalisod mga kapobre. Okay, yes. So dito natin sa loob i-tali. Ang dilim dito mga pobre kasi wala kaming ilaw nga gusto. Kasi ang ilaw ay solar lang. Ang aming ilaw hindi nakaabot ng umaga. Kasi dito kahapon wala kayong masyadong init. Walang masyadong init kahapon. At okay. At hindi nakaabot ng umaga ang aming ilaw. At nag-emergency light lang kami. Emergency light lang. Hindi na puno ang charge. Ulog. Okay.
Ayos na, tapos na. So ayos na mga pobre ang ating pinali. So, ito, wala, tali na oh. So ngayon, ang gawin natin ay sinaing na kanin. At mag-ihaw tayo sa sugba ng tuyo at buwad. Kita mo yung mga kapobre, grabe ang murag baga, murag impirno ang bagaw. Impirno, nagulbo-ulbo ang kalayo. Asa tong kimpit? Ha? So, okay. Natapos na tayo ng ating tuyo. At sa mga kapobre, so kapobre, nagtiwas ako sa aking kape. Anong tiwas? Basta nagtiwas, mauna na niya. So, hindi ko lang pahahabain at tagalin ang aking vlog kasi mag-igip ako ng tubig na pangligo, panglaba, pang ano-ano pa dyan, panghugas sa mga hugasanan. So, nandito na lang. God bless, magandang umaga at Merry Christmas sa lahat. At sino mong lumigay dyan, okay lang. So, ganito na lang, bye bye.